Kain kami ng ice cream. Gusto niya. Mahangin ba sa labit? Panahulog, hindi mo makukuha. Ito kumakain sa ice cream, kala niya tutong ice cream, dinidelat na niya. After ice cream, Taga-Ingles. Hello guys, like and subscribe and follow and click the play button. When you click it, I want to buy. I gonna buy a HAMSTER. I want to buy. Get million likes. Go like and like for my video. When you like my video, look at Boy Laway. Tayo yun. Si Boy Laway, kala niya tutong ice cream. Kinakain niya, dinidelat-delat yung red. Oh, delat. Diba? Lasa na ito, matahinis. Nilalagay sa katabi. I have a chocolate. Chocolate. So yummy. Yummy. I'm gonna wait until this is done. I don't know. Ice cream? Boy, busy. Babay mo na. Bye. Bye. Doon ko na binili ko doon, tapos pambili ko doon sa 1 pesos. Magkano? No, 1 pesos? Sa 1 la. Ilan? 1. Isa? Binabalo mo. 1 pesos lang. Same lang yan. 1, 2, 3, 4, 5. Bumili ako kaya Apollo sa Thankyou. Oh guys, si Boy Basic is here. Kaya pala namamalis ako dito. Ay nang Diyos ko, binuga kita las. Kaya may tulad na tao. Kaya nabablog ako. Gusto ko bumuli ng HAMSTER. At ma-download na kayo. At ma-like, ma-share video namin. Ako kaya kayo sasawang marambe bago ko mas sumikat. Nakita niyo yung isang bird ko. Namatay na. Kasi hindi siya pa kumain. Ganon. Diba alam yung kinakain ng bird? Alam niyo. Ulat. Kaya gusto ko umukay kasi hindi ako nakakahukay. Ay lugo, mete yung kaya ko. Yung bird ko. Pamete yung lugo. Mete yung lugo. Ako naman balo. Alay, yung mga lugo. Yung mga lugo. Kaya mamangan. Kaya bisa akong mangulukul. Tapos lolo ko. Aliya bisa. Sasabihan ko, lola dito mangulukul. Ali ko bisa. Kaya ka mangulukul po ulad. Kaya mangulukul ko ayan. Manganta. Like and subscribe at follow. Yun na po ba?